Welcome to my vlog mga idol, welcome. Ayan, kakain po tayo ng maraming dalag ngayon mga idol. Ayan oh. Oh, dami di ba? Okay, ito mga idol. Ano ko na doon mga idol, ihawin ko na doon mga idol. Ayun, malakas yung apoy ayun mga idol oh. Yan, lakas apoy oh. Okay. Uy. Pare. Ito na mga idol, luto na mga idol. Ayan oh. Oh. Sarap nito mga idol. Oh, ayan, dami oh. May sausawan pa mga idol oh. Sobrang anghang. Grabe, ang sarap nito mga idol. Masarap pa mga idol, masarap. Wow. Ang kamatos po nga oh. Kaya ninyo ito mga idol, mangmukbang ng dalag. Turagsoy ito sa ano, Hilonggo, turagsoy. Sarap. Subscribe mga idol, subscribe YouTube channel mga idol. Subscribe, palihog lang, suyo lang. Sarap.